Totoy Bato! Yo, words oh! Usa kaming gabi mga angkol ug mga auntie. Tugutin sab ko ninyo na mga sa tagkatahuran nini mga oras ha. Magandang gabi po sa inyo mga show. Ayan, kumustang mga lagay mga kabisyo? Ay syempre naman, yung words kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Mabuti-buti ang lagay pag nakatutoy. Ayan nga, may gabi welcome na naman po sa ating programa. Gabi-gabi po yan, Lunes hanggang Biyernes ang programa natin na Totoy na Love. Ako po si Totoy Bato. Kumusta mo po ating araw ng Huwebes? A day before payday. Yo, words oh! Kumusta mo naman po mga kabisyo? Handa na ba? Handa ka na bang magbayad sa mga inuutangan mo? Yan, alam naman natin yan. Basic na po yan. Kailangan ba bang i-memorize yan? Pagtanggap po natin ang sweldo bukas, may inilalaan na po yan ang inyong mga sweldo. Sayang, no? Meron sana ikong nakita sa Lazada, Shopee o kaya anumang online app niya na kung saan gusto mo sanang bilhin. Yo, words Kaya lang, hindi po pwede kasi marami kang obligasyon sa buhay na kailangang bayaran. Ayan, Kumusta naman po ang ating mga pamangkin po habang nakatutoy po sa ating programa. Tama-tama yun mga pamangkin kasi ito po yung mga programa, ito yung programa po natin, hindi lang para sa mga anggol at saka mga auntie. Kasama na din kayo, no? Kayong mga younger generation dahil nga meron din kayong mai-share din siguro at may comment din sa ating fan page sa Totoy Bato Official. Yo, words, At siyempre naman sa mga pamangkin natin na gustong mag-Star City. Yo, words oh! Ang Star City po ay open na po from Wednesdays through Sundays, 1 p.m. to 10 p.m. Ayan, no? Nagsimula yung nung March 6 po. So, sa mga auntie natin, mga angkol at mga pamangkin na hindi po nakapaggala nung nakarang weekend, pwede na po yan. Bukas na po ngayon ang Star City. Yo, words oh! At siyempre naman mga kabisyo, no? Eto, ngayong gabing ito, pag-usapan natin, no? Etong isang post ng isang netizen, no? Na nag-viral sa social media ng ilang araw na po. Gusto ko sanang pag-usapan to kagabi, kaya lang may inalaan akong topic na pag-usapan. At alams na alams to ni Kadyut lang, Pinong. Ayan, shout out sa iyo, no? Ilang araw na rin, ilang gabi na rin hindi ka na nabati, no? Shout out sa pinakamamahal mong Lita. Yo, words oh! Sa ganitong oras, ano kayang ginagawa ni Kadyut Pinong? Gapakurog na goy. Ayan, shout out po sa mga nakahiga na ngayon, nakatutoy ha? Nakatutoy ba si Kadyut? Ayan. Kaya nga ito nga mga kabisyo, no? Itong pag-usapan natin itong viral na post, no? Na siyempre, nai-repost na po ng karamihan po nating mga kabisyo diyan, no? Etong post na po ito na may resort sa gitna ng Chocolate Hills. Ayan, samot-saring mga reaksyon po. Iba't ibang mga reaksyon ang mga lumalabas, no? Marami ang nagulat, may mga nagalit, may mga nag-ano ng mga violent reaction. Meron din namang iba na kalukuhan din. At siguro gusto ko ring pag-usapan to mga kabisyo, no? Gusto kong pag-usapan to, yung reaction, no? Ano ang naging reaction mo tungkol sa nag-viral na post sa itinayong resort sa gitna po ng Chocolate Hills? Pero alam mo ba mga kabisyo, no? Para magkaroon ka din ng idea po, no? Ang Chocolate Hills, halimbawa, wala kay alimuhag. Hindi mo alam kung saan yung Chocolate Hills niya na yan. Ang Chocolate Hills po mga kabisyo, ha?
ay isang likas na formasyon sa lupa dyan po sa may Bohol, sa lalawigan ng Bohol. Malaki-laki pa rin ito, no? Mga 1,260 ang mga hills nito at umaabot ng 1,776 na nakalatag sa isang lugar na may mahigit na 50 square kilometer. Lapad pala nito, no? So, yung sinasabi natin, berding damo to. Pero pagdating ng tag-init po, dahil po sa sobrang init, yung berding damo nagiging kulay kayumanggi. Ayan, kaya tinatawag na Chocolate Hills. Yawards! Maratag subject ani na geography. Oo nga. So, yun mga kabisyo, samot-saring pong mga reaksyon. Kaya gusto ko lang din, ikaw, ako nga, nung nakita ko yung post, medyo nagalit si Totoy Bato. Nung una ko nakita yung seryosong post, Pero maya-maya, may mga nag-a-appear din sa aking timeline. Yung seryosong post na yon, hindi lang resort yung nakikita ko. May nakikita na akong mga nagtitinda. May nakikita akong post ng isang senador. Ayan, okay, no? Mag-react po tayo dito sa ating programa. Punta po kayo sa aking fan page, Totoy Bato Official. At ito nga, pag-usapan natin to, mga reaction po ninyo, no? Okay lang yung seryoso, okay lang yung mga kalokohan. Ano ba ang naging reaction mo tungkol sa nag-viral na post sa itinayong resort sa gitna ng Chocolate Hills? May post nga ang Love Radio, eh. Oo. Nakita yung resort doon, nakikita yung mga chocolate green, hindi Chocolate Hills kasi berde pa, eh. Pero andun yung mga hills ng Chocolate Hills, no? At nagulat ako kasi kasama si Tanya Chinita, eh. Oo, kasama siya sa mga tinaguriang Chocolate Hills. Ayan na. So, mamaya po sa ating pagbalik dito sa ating programa, no? Tuloy-tuloy pa rin ating mga kantahan, mga magagandang tugtugan po dito. Kaya wag nyo pong kalimutan, wag nyong i-disregard ang programa natin. Ang programa po natin na Totoy na Love. Pwede din gawin mong Love Totoy na. Ako po si Uncle Totoy, Totoy Bato po. Dito po sa ating programang Totoy na Love. Only right here on 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Abay, Yawards Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!